Oh. Ito ang puno ng star apple. Ayan, star apple. Grabe yung tayag nitong puno na to. Ito na ang nyugan ng lolo ko. Ayan. Pero may mga bagong nyug na yan, tanim na ng tiyo ko. Meron kami ditong kabahagi. Pero napunta na sa nanay ko. Kaya yung kinikita sa nanay ko. Ayan. So ito ang nyugan. Sa inyo kung saan ako pinanganak. Dito sa bahaging ito. Si ate, ako, si Daisy yung pangatlo. Dito kami lahat pinanganak. Saan? Igdi ba ya? Igdi. Ayan dito, sa lupang ito. Siyempre wala na. Bahay namin dito noon, ang bubong dahon ng nyog. Ang dingding dahon ng nyog. Ang sahig kawayan. dito ako pinanganak sa lupang ito. Ayan. Diba? Nakakalungkot, wala na. So lumilipas ang lahat. Babago. Pero siyempre masarap balikan yung lugar kung saan kasi nilang. Sino mga pagsasabi na sa lupang ito ay papanganak ako. Di ba? Thank you Lord. Kanya. Pahimad ako ng kapiraso dito ma. Tatayan ko ng kaunting kubo-kubo. Ayan o, bakante o. Saan? Paaradong mo yan. Ah, ito. Oo. Dito. Yan o, taniman ng ano. Ah, okay. Hanggang sa ilog mo yung lupa mo ma? Tabi ng ilog? Oo, hanggang dyan sa tabi. Ay o, yung tanim ni ate mo kay ate siya kay itong lokban o. Alin mo? Siyang tanim yan? Tinanim ni Juan, tinatanim ni ate mo. Hop. Parang ay hinintay sa kuman. So ito ang kubo na ginawa ng aking bayaw. Aray ko. Saan? Yan si Kyle. Baka mabagok ang ulo. Saka si Kylie ha. Huwag kayong laga. Doon lang kayo sa isang lugar na yun ha. Diyan sa malapad na bato na yun. Oh. Kaya yung kalikutan mo nga. Pag nabagok ang ulo ko, ay lahat sinasabi ko sa iyo ha. Dito na kayo. Ano mo? Bagay, bagsak niya. Ano naman? Hindi. Ay, pero sa kila ano. Ganda ng panalo ha. Ganda ng laban. Ito yung sabi kong guy. Ayan. Ayan. Okay. Sarap siya. Okay. Nakakapa din tayo ngayon. Usually na doon siya sa mga singit-singit sa mga bato-bato na ganito. Oy, hindi na yan. Para mabagay. Kaya pa ako nakukuha. Sibo na igalong. Rakpisado na. Oo. Si ate ayaw ito maligo. Ligo na ka, ano, nagkakalkal ka, ano. Uy, paano nagkakalkal? Sa buhangin. Jade, marami ba ka dyan sa inamin ng tita Joy mo? Tito Don mo? Saan? Saan sila? Dyan sa mga... abusan. Teka. Alis mo na ka dalawa. Ilang alamat sa know-how. Salam. Ano ba daw niya? Baga pa ako.
Yan, sabay mo gi ha. Sabi nga ni Mataman, hindi. Oh, ayan. Yan din nga pala ako tinuruan ni Tatay lumangoy. Pero natuto ako langoy aso. Ano lang, for survival lang. Walang ibang dahilan. Yeah. Hindi na ako tinuruan. Tingnan natin dito kung may magkuha rin ako. Ayun. So, magandang lugar. May nahuli nanay ko, medyo marami. Sandali. Ay ko. Ayan. Dami. Ayan. So, ito na natin. Ayan. Si Alfie may nahuli rin. Ayun. Sa ate, ang tulong naman lang niya para umupo. Ganun lang. Kasi, ano meron? Grabe ang galo na yan sa lip. Nasa ano po, nasa ilalim ng kailang hindi ka pwede magparas. Dahil nasa unang bato. Kung mamaya mga alas 7, nasa ibabaw na ito. Ilalim ng bato. Kaso madilim. Dilim. Alas 7, naandyan na yan. Sa mga ganito na oh. Ano din. Kaya kami nakatay mo na, napunta dito na. Ayan. Madami na kami nahuli. Si Ping ang magaling mga ma. Ayan. Magaling siyang kumapa pala. Sorry. Leo, oh. Si Tito Pimon, binibigyan ka na nga. Isang babae, isang lalaki. O, alin dirang ano. Babae, dampot. Oo, babae. Tandang yan. Oh, babae. Yan o, yan o, yan o, yan, yan. Yan. Babae yan. Maliit pa. Mag-asawa na ito. Dito na naman ako kuliko. Ang tagat mo gabi? Ano, alin na masakit? Yung sa tuhod, sa binti o yung sa kuko? Yung kuko. Ma, yung ano yung... Bakit hindi ikaw ay nagkadumi ang kamay mo? Kahit kanin ang ipinakakain dito, be? Kahit kanin? Bayo to o bayo to rin? Bayuan yung binili ko kahapon. Abay, may malaki oh. Oh. Ay! Ah! Ay, kastahan na, bumusa na ito. Ganyan. Tali ang Baka di makahinga, mamatay. bubutasan. Hindi mo nahawakan. Mahabol kayo. Babae. Oh, laki na lang yung lalaki mo. Kulang ang mo lalaki. Hindi sabi ko, pagtama ng babae. Hindi sila magtabi. Nakakapato yung doon.
Oh, Kuya Pugi, oh. Dali mo. Iyo. Katry. Tsaka na, pag ano. Ano sisiyo, no? Ikin, ibaw pa na rin ako. Maraming man sagmaw yan. Ito ka doy. Kanin nila. Ka na sa mau. Dala mo pala pag ano. Umaga, dala ko yung timba na yun. Pwede na ang sapal dyan, ano? Bago tayo ka. Sasakalin mo man. Ay, di ko kayo sapal lagi nagata. Bayo ko talaga ang bibigyan mo dyan. Bayad o bayad rin? Bayo ko. Dito pala sa posting ito. Hanggang doon. Ayan yung mga tanim ni Tiyo Mabi na kuwan. Sandali ma, itong posting ito, yung sa may posting na yan, papunta doon sa ilog. Tapos ang kapantay niya dito. Itong posting ito. Yan may mga ikisingis na yan na nyo. Ayun. Parang ano, parang rectangle. Tapos papaganyan din. Ito ay o yan, tandaan ninyo at ako'y malabo-labo. Teka, doon sa dulo ng ikis na yun ng nyug, hanggang doon pa sa dulo na yun. Oo, yung makakanan mo sa baba. May mga kawayan dyan. Puro yan kawayan. Hindi, magbenta tayo ng kawayan. Para magkapera. Sa'yo lang ng kawayan. Mahirap lang mag-ano. Oo. Kasi nakot ito sa Yung poste na yan hanggang doon. Doon. Hindi ko kita. Ilang puno kaya ito? Hanggang doon. yan mga nagpuputok na yan ay yan. Marami. Yan, so ito ang baka ni Ping. Mabit naman. Sabi ko sa kanya. Saka yan, talig. Hanggat may nagpapababasa yung hayop. Oh? Babae. Yung may bayad, 1,000. Ah, lalaki pala itong bakang ito. Ayun na pala ngayon. Mahal ang bayad niya, 1,000. Lalo't maganda ang baka mo. Yan, kung magpapabarako daw po kayo kay Ping, may bayad na 1,000. Ito isa. Yan. Si Ping. Pisang kong yan, o kaya asawahin nyo na dahil unang-una, may baka na siya. Saka 1,000 kada barako ni Ping. Ang babae. Okay. Ito yung kadoy. Ito ni nanay. Dito kami kay Ate Beth. Prinisintan ang ano. Kapatid ng tatay ko. Ayun. Kapangan niya ng parang pagulong. Kaya may ganyan. Si Ate Beth ang tiya ko. So dito. Bigyan. Siling labuyo. Ay, ito lang yung papaya pala nilang walang buto. Kulay orange daw yung laman niya. Okay. Ay, pero yung nabiyak ko sa wala. May mga daisy pero wala pang bulaklak. Panabong nila. Walang bulaklak. Anong puno ito? Rambutan. Ay, rambutan pala ito. Pag September yan, daming bunga yan. Kaya pala parang prinsesa man ano. Naka... Tanim ni Rexo. Ano ito? Tuklapin? O yung... tuklapin. Pati ito lang Sarap yun. ni Rexo. Ano naman yan? Lasunis, tanim ni Rexo. Buti na buhay pala lang sunis dito. Nabunga din yan. Oo, bunga. Tuntuan mo ko, ang lalaki. Kakaunti ang bunga pero malalaki. Ay, di malaki din ang buto no. Kalamansi ko, napipitasan ko na. Nilabaan na. Kayo itang dalawa.
Kapatid ni tatay. Okay, pinadalhan ako ni Ate Beth ng papayang kulay pink. Ay, orange pala. Kulay. Dilaw wala. Ayan. Dilawan pala ito. Ayan. So, thank you. Asa yun si Glenn? Thank you, Ate Beth. Thank you po. Bye, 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 bye.